Hello, hello, sound check, sound check. Hello sa inyo lahat. Hello sa inyo, hello, hello, sound check, sound check. Ang hina. Ba't ang hina ng mic ko? Umina yung mic ko wait lang. Ang malakas naman. Hindi, this is the one. Hello, sound check, sound check. Hello, sound check, sound check. Ayun. Hello, sound check, sound check. Sound check, sound check, sound check. Ayun. Ba't may echo? Anyway, so hello sa inyo lahat sa mga nanonood ngayon sa stream. To those people who are watching right now on my stream. Wait, I should increase the volume of my mic. I think this will do the trick. Where's the compressor? What if off natin yung compressor? Yun, okay na siguro yung ganito, no? Yung Kotelnikov meron naman eh. Kotelnikov meron naman yan. Tapos yung compressor pa, ayun. Hello? Check nga natin yung Kotelnikov ko. Ito yung ano. Hello? Sound check, sound check, sound check. Output gain siguro 3.5. Hello, check, check, check. Or mga 5 siguro yung gantong kalakas. Or maybe 3.5 na siguro. I think this will do the trick naman. Ayan. So, hello sa inyo lahat to those people who are watching right now sa stream. It's your boy Rasotoki. And ba't pala ako nag-intro agad? Ayun. So, let's go na sa ating Just Yapping stream. Hello sa inyo lahat. As for the introduction, 둘, 셋. 안녕하세요. 라소토키 마크 24입니다. 아니면 한국 이름은 조준서예요. 준주소입니다. Hello sa inyo lahat. It's your boy Rasotoki and I'm just a passing by cutie bunny Kamen Rider. And also, we're having a new form debut maya-maya lang. So mamaya pagkarating ni Leon dito. So, yun. So, get ready for the highlights para sa ating stream and welcome into the stream. Welcome into the stream! Today is Monday, panibagong linggo na naman, August 18, which is maglalabas sila ng track list for day 6's 10th anniversary comeback na The Decade. So, nandito na ba si Leon? Wala pa siya, no? Nadedeli nga pala siya ng unti. Ayan, so para di kahapon binaha kami dito and ako lang mag-isa dito sa bahay, pero buti na tumawag agad daw ng tulong kasi yun nga, mag-isa nga ako sa bahay. Pero fortunately saglitan lang yung baha, siguro half an hour until 1 hour yung baha bago umupa, no? Naglinis kami dito and yun.
Ayun, okay na yung bahay. Ang gagawin ko na lang later on. So, pwede ko na siguro ibaba yung mga yung mga gamit. Pero I don't think ibababa ko muna yun. I don't think so. Kasi baka di mo masabi, di ba? Ayun, speaking of which, nandito na pala si Leon. So, hello Leon. So, ano pala? So, short K-Yaps sessions muna din, mag-gaming stream na ako. And siguro may papanood, puro X yung X. Pakita ko nga muna yung screen ko. Ayun. Kita naman siguro, so pakita ko na dito sa hello. Wait, hinaan ko muna yung Spotify ko. Ayun. Ayun nga, Leon, bilaha kami dito, boy. Pero okay na kami. Okay na. I mean, biglaan kasi yung baha eh. Tapos ang bilis pa tumaas ang tubig dito kasi malapit kami sa Bangbang eh. Kaya nga eh, yun nga yung disadvantage dito kapag dito ako nakatira sa malapit sa Bangbang. Grabe. Anyway, enough talk muna dyan. Most importantly, ligtas kung nakikita mo sa... Wait lang. Screen share ko na lang muna dito sa natin. Sa Discord. Ay, o nga pala, 18 ngayon, di ba? Yes, alam na natin kung ano meron mamaya. Day 6. Magre-release sila ng track list. Di ba? Remember no last stream? Ayun. So as you can see, it's all parang tongkod ni Shion dito. Ni Bread. Tongkod yun dito ni Shion. Chess 20. Di, matangkad matangkad. Yun tingnan mo. The height difference. Siguro naka-heal siguro yan. And nagagaya niya yung boses ni Shion eh. Actually. Diba nga? Diba kung naano mo yung from updates na pinapost ko, nagagaya niya yung boses. Not the exact same, no? Pero ayun. Ewan ko. Basta tignan na lang. Diba? Cute nila dito. Lalo na si Shion. Cute nila dito. Tapos, ay, si Nian. Niena. Ay, may post dito si sino ba to? Ito, si Soa. Ay, by the way, si Soa at saka si Jubin, ang pangalan ng ship name ang ship name nila is Hetkongs. I-spell ko sa'yo. Dito sa Twitch. Yan yung pangalan ng ship name nila. Yan yung ship name ni Soa at saka ni Jubin. Tapos, Jubin ulit. Ay, na-cosmo live pala, kahapon, no? Si Nien. Nag-cosmo live kahapon. So, ayun. So, ito si Soyon. May highlight dito eh. Wait lang, off ko muna yung music. Off ko yung music natin. Ito eh. 마인드크래프트? 마인드크래프트 맞나? 마인드크래프트는 Wala eh. Wala, hindi siya gamer eh. Kaya mababali siya ng Minecraft. pagka-pronounce eh. Minecraft. Yo. Natawa din ako dito. 야 게임을 안 해서 몰라. 마인크래프트.
나 Mind. 아 나 내가 Mind. 맞는 줄 알았어. 아니 M-I-N-D. 심지어 댓글에 누가 마인드크래프트라고 써 있어. 아 마인드크래프트 맞구나 하면서 얘기한 건데 Inu- 써놓고 보니까 다들 웃고 있었어. Nauto siya ng mga ano mga viewers sa ano sa Cosmo Live eh. What the heck? Tapos ito si Dion Soda or Dear Soda. O nga pala, no, di pala ako nakapag-post ng ano, no, prom ko, no. Kasi baha eh. Kaya di mo na ako nag-update para maasikaso ko yung ano, yung bahay. Diyos ko po. Okay, stop streaming muna tayo dyan. So, wait, may nandito ito eh. May nakita akong clip. So, tsaka Shinui. Since wala si Soyun, di ba? So, sabi niya, alam ko meron ako. Wait, still don't know why they made Yubin do this, but I love it. Ito yung nag-film. Oh, by the way, second anniversary ng Triple S Lovelution. Happy anniversary. Happy anniversary sa Lovelution. Sila yung nag-popularize ng girls capitalism. Ito yung pakita ko. Yung vid na yan. Ito yung behind the scenes ng ng girls capitalism. Pinagawa sa Yubam ko. Tingnan mo. Ginagawa ni Yubam dito. Ito yung sa behind the scenes. Natatawa si Erin. Natatawa si Erin, tingnan mo. Kita eh. Tawa si Erin eh. Ay, kausap niya dito si Kaide. Uy, si Ham-Ham. Woo, Ham-Ham. Siya lang yung nakaputi na ano yun? Pinagawa sa kanya yan. What the heck? Kumbam. Ito yung kay Yuyun eh. Ito ba? Kay Yuyun. Ito yung nag-from updates kay Yuyun. Ito yung mga... Ay, ano lang pala yan. Yerin on your Cosmo account, you're planning to spin it. Please consider trading. Uy, may magpapatrade kay Yerin. Wala naman akong Yerin. Atom 02 pa. Then... ano daw? 뭔가 아내가 생각한 거랑 다른 맛이에요. 뭔가 Si Yubam 아내가 pala to. 말랑해요. 멤버들에게도 줘보도록 하겠습니다. 오마이갓 맛있어. 맛있지? 이거 맛 궁금한 사람 어떤가요? Soyun. 맛있지? 맛있지? Ay. 맛있는데? 맛있지? 진짜 맛있어요. Pinakain yung sabon eh. Pero edible naman yan. Edible. Eto, may meme template ka na dito. Diyan, tingnan mo. Insert caption. Uy, sino to? Parang si Koto. Hindi pala si Koto na yan. Ito si Jiwoo. Sama na tingin ni Hamham eh. Lalo na to si Yerin. Si Hewon. Yun mo. Send ko nga yung picture nito sa Discord. Send natin. Para may gamitin ka Ayan. Send ka na ng memes dito. Yan. Send ko na dyan. Yung tropa mong sobrang corny. Tapos tignan mo, sa lahat ng magtatropa, ikaw yung pinaka-corny sa magtatropa, no?
Tapos ito. Photos. Oy, ito pala yung sinasabi mo. Unready, yung mga unready photos ni ano, ng photos. Tapos, nasa yung isa? Ito, nasa yung isa? Ayun, ito. Parang behind the scenes. Pareho lang. It's been years, no? Tapos, ito pa. 잘 나왔어요. Oh my god, I'm so pretty. 잘 나왔어요. Oh my god. Yung mo... Suwa. Suwa ng DC. Yup. Ito pala yung prom update. August 17. Mamaya pa-post ko to. Might as well itong isang to. So yun, Pochako. Pochako era. Oof. What's this? Wait, may Chinese version yun, no? There's capitalism? What? Ha? Siguro. Magkaiba lang sa ano? Sa MV magkaiba lang. Okay. I see the difference na. Ay, Kwak Yonji, pare. Tapos ito pa. Sent the annual photos interaction to our friend and she said that Yuyon is doing a faker pose. O ano? Faker pose? What the? Tingnan na to. Si Yuyon, no? Halata. Napaghalata ang fan ni Faker. Look at that. Yup. Semi-accurate. Semi-accurate naman. Oh, wait. I forgot to mention. Kotone pala. Wait, ay nakita ko. Types of kotone. Ito pala. Kotone. Lotone. Cotton-ne. Goltone. Cotron. Goltone. Gotone. Gortone. Costone. Kodan. Got. Send ko rin to. Ay, from ni Dayan. Mamaya, popost ko to. Popost ko yan later on. Yung tipong mga ice cream flavors. Mga ice cream flavor. Strawberry. Sabihin natin cheese. Ano tong isa? Ano kaya pwede dito? Sa kulay ni ano? Hazelnut pa eh. Coffee crumble? Pwede. Tatlong ice cream flavor sa isang frame. Ito naman, types of chewon naman tayo. Chewon, Chelost, Chewop, Cheworn, Chewon, Chewon, Chewaw, Chewon, Cheworm. Okay, bookmark ko to. Ito pa, Chewat. Thank you sa comment na yan. S20, so... Yan. Types of sumi naman. Yan. Sumin,
zoom in, summon, assuming, Simon, summon. Si Sumin, eto. Sumin, zoom in, summon, assuming. Simon. Uy, ano to? Zoom out. Eto pa. Counted ba yan? Counted naman yan. Counted naman. Zoom out. Ano ba iba? Baka meron pa mga malupitang mga memes dito sa Triple S, no? So, types of ano? Nagyong. Same, no? Same, no? No, Leon? Naki? Why same? Eto. Hayon, hot and cold. Uy, hot kasi perfect kasi yung background, oh. Tapos ito yung sa Alfie na, Alfie na teaser photo. Concert sila sa North America, eh. And syempre, ito. Alam ko napanood na natin, te. Itong touch. Pero si Shia na pull up naman yung mga high notes and stuff. Pero it's supposed to be yun. Oy, o nga pala. Hindi suitable? Di lang suitable. Okay. Buti. Okay. Yan, alam niya, syempre. Okay. Kung wala ang mami Soyeon, nandyan naman ang mami Shinwi natin. Para mag-alalay sa ating bunsong anak, na si Hiso, 다 가져왔어요? 신이 언니가 제기 다 가져왔어요? 신이 언니가 제기 다 가져. Soar really looks like Sosin's daughter here. 1.5 apples versus 3 apples tall. What? Ito pa. May kasunod, eh. 언니가 제기 다 가져갔어요? 언니가 제기 다 가져갔어. 언니가 제기 다 가져갔어. Shinwi. Iba talaga pag wala yung yung Tisoyon talaga. What the heck? Okay lang kasi at least mapagpahinga siya. Ito pa. Ito yung sa Are You Alive na scene, no? Or behind the scene siguro to. Nagbaba. Uy, Jion and Lin. Pareho natin bias. In one frame. Yup. Twinsies talaga o ganun. I'm new to Wave Twitter and I'm looking for some moots cheesecake her. Lin Ult and Jion bias. Other GGs din, okay. Ito. So yun from update. Ito, posted din to later on. Jion, posted till later. May project. The Cosmo account ID, Cosmo Gitter, is only for gifting and it was created today, okay. So yun. Sayang wala ka. Na-miss ko yung gantong walk niya. During Visionary Vision. Mas
mas pumatok sa kanya yung ganyang looks. Tapos, okay, pause ulit natin. Si Shinwi. So, anak niya. Si Ham on the background. Tapos, ano pa ba? Cotton eh. Rising. Ay, check muna natin yung day 6. Pada. Masyado na tayo na ano sa triple S. I believe, siguro mga alas 6, ipopost nila yon. Wait lang. Tama ba? Alas 6? Ay, hindi. Alas 8:18. Mamaya pa. So, ayun. Ay, hindi. 9 pala. Sorry. Alas 8:18 today. 9:07 pala. Track list. 9:07 sa mga, post ng mga, ng mga gantong klaseng, no? 9/7, okay. Kaya 9/7 pala, no? September 7, no? Tapos ito yung behind photo nila, no? I believe sa to? Sa 6 days movie. Ewan ko lang. Ito po. Sa Beyond Live, Day 6 10th Anniversary Tour, The Decade. Ticket open notice. Fan meeting pa. Oh, may cover pala si May cover si Yankee na 5 Sauce. Or 5 Seconds of Summer. Then, hindi ko natitinda yung XD yung XH. Check muna natin. May something pa. And happy birthday nga pala kay Junhan. Happy birthday sa ating lead guitarist, si Junhan. Ito, beautiful my world tour sa San Jose. Yung picture nila. Oy, Blonde Gonil? What the heck? Blonde Gonil. Sino yun? Yun Yeji? Wait sa Bubble yun I knew it. So far sa XH, dalawa lang naka-blonde. Pero ito, may black din na onti. Ito si Juyon. Tapos, the rest. Ito, mukha ng kabayo to si Junhan. Mukha ng kabayo. Then, ito ba? Ito yung last stop nila sa sa US, which is San Jose. Saan to? Sa LA naman to. Sa LA. Pumunta pala sila sa Lollapalooza, no? XH. Ang mga pumunta pa sa Lollapalooza, Artemis. Kung di ako nagkamali. Junhan. And Jongsu. Pumunta nga sila. And check naman natin QWER. Anong balita sa QWER natin? Time check nga tayo, 12:57, sorry. Yan.
May content sila sa ano. Nasa PC bang itong mga to? Bookmark natin yan. Ako nga pala, nag-first speech pala si ano, no? Si Magenta dito, no? Nag-first speech pala. Saan ba to? Auto-translate natin. Ay, matranslate sa ano? Sa Samsung Lions. Ceremonial pitch. Tapos ano pa? Another content. Gitara na bike boy. Gitara na bike boy. Nakita ko tong clip na to eh. Ay, tama na to. Gitara na bike. Di yan. Ay, tama na din. Paano ko kaya ba? Di yan. Imagine. Tapos, ito sa countdown sa Boryong. Countdown, santo. Video call event. Anyway, so ayun, so oy, nakachamba din sa day off mo. Oy, hello. Hello naman, Sensei. Welcome in sa stream. Welcome into the stream. Kumusta? Balik muna tayo sa Just Chatting. Oh, I forgot to mention, yung new form nga pala ng ating PNGtuber, Kamen Rider PNGtuber. Reveal ko na. Actually, tapos na to. Pinulido ko na. Wait lang, ba't ayaw? Ba't ayaw? Wait, di ko ata na ano? Di ko ata na set yung ano, yung hotkey. Ayun. Nakaset na. Yan, okay na. Ito na. Kamen Rider Phoenix. Wandering Cyclone. Ayaw ka na niya, kaya ayaw. Diyan, tara, in-stream nga tayo. In-stream, joke lang. Kamusta, Sensei? Kamusta? Actually, Sensei, binaha kami dito sa amin. Pero, sandali lang yung baha. Siguro, mga half an hour hanggang isang oras, humupa na rin yung baha dito. So, ayun. Ang gagawin ko na lang is bababa ko na lang yung mga gamit pagtapos ko rito. Pero, parang hindi ko muna bababa kasi di mo masabi, di ba? Hindi naman. Kahapon kasi napaka-sikat ng araw tapos umulan bigla. Lakas pa ng kidlat. Tapos biglang buo sa ulan. Lakas. Solid yung lakas ng ulan. Tapos ang bilis tumaas ng tubig. Saan ba sa inyo kaya binaba? Taga-south ako. Ayoko na naman docks. Basta taga-south ako, Sensei. Yun lang. Yan ang masasabi ko. Pero sa Calabarzon area ako. Hanggang doon na lang muna yung sasabihin ko. Basta bihira lang kasi ubahain dito kasi tignan mo, malapit ako sa Bangbang. Malapit ako sa Bangbang. Alam na ni Lian yan. So as you can tell sa ating new form ngayon, kulay sky blue pero wind yung element niyan. Excuse me. Ayun nga. So, nang balita sa NMIX? Yan. Still the same, no? O nga pala, na yung comeback pala, not totally comeback, pero a collab lang. So, coming soon na yan. And yung day 6, mamayang alas 9:07. Grabe din yung mag-set ng schedule ng pam-post. Nagme-make sense kasi
since September 7, di ba? So, kaya, sinet nila sa 9-7 ng gabi. Talino, no? Talino na Studio J. Saludo ako sa Studio J, not gonna lie, no? O nga pala, no, yung clip na sinend ko pala sa sa Discord. I'm open-minded. Yung si Magenta. Alam ko sinend ko yun eh. I'm open-minded. ito pa. Si Hamham to. Tapos ito, The Syndrome. O nga pala, yung sinend mo pala. Cover version to, no? We're gonna do... Oh, what is this? Si Jiwoo. Then, next issues, yung ko. Tapos, keyboardist. Ito. Pwede ko ito pang redeem. Pwede. Gawa ko nga ito ng redeemables. Yan, gawa ko ng redeemables to. Wait lang. Pwede pin ko to. Pin ko to. Para maano ko. Ayan. So, ayan. So, may kayo. Wait lang. NMix. Tingnan natin yung NMix muna. Hindi. Sa official account pala. Sorry. Yan. Tapos, i-screen share ko na din. Yan, MB lang yan. What is this? Di na rin nakakapag-work doon si si Hewon, no? Yan? Di na nakapag-work doon. Di ko na eh. Ang nakikita ko na sila, Chucky, yung mga members ng Baby Monster, si Asa, I believe si Ayon nandun eh. Mostly si Chucky na eh, ng Billy. Parang hindi na nag-MC si si Hewon sa work doll. Si Chucky. Meron? Ha? Basta talaga. Ang nag-MC ngayon si si Chucky ng Billy. Mga boss niya, ayun, yun pala. Yung mga, mga past seasons. Ito, Billy, tignan natin. Ito pala yung, song nila nung, April 7 na comeback. Si Munsuwa at si Seo ng Billy, Snap. Kasama nila si Sokodomo. Si Haram Suyon. Check natin si Chucky. Wait lang, search ko. Ay, di, ito. Alam ko, di pwede bagad eh. Basta yun si Chucky na nag-invite din ng guest yun minsan eh. Ito, another work doll. Ito yung latest niya eh. Tapos, si Sean. Ito, nag-waterbomb din pala si Chucky. Kasama. Work doll. Nag-work doll din pala dito. Pwede. Panoorin nga natin tong work doll. Saglit. Sky Blue kasi binabaha. Wait nga. Basahin ko yun muna. Sky Blue kasi binabaha. Baliw. Magluluto man ako saglit lang ng tanghalian. Sour pork soup lang. With... Ayoko sabihin yan. Ayoko sabihin yung last 2 words na yan. Pero yun. Sige lang, Sensei, luto ka muna. Gusto ko panoorin natin yung work doll episode ni Chucky. Sama? Okay lang. Sige. Let's do this. Off muna natin music. Who is the first emperor of the water bomb goddess? Water bomb Alba Walk Doll Billy Chucky. Yan.
Let's watch it. Mga ilang minuto lang naman siguro to. Mga 10, 20 or what so. 15 lang naman to. イズムとおたまめをシング Ay, quad on B. Wait lang. Tagalog full screen. 나도 하지만 노력 중이에요 노력 중. 저 이제 이거 데자뷰인데? 어제랑 똑같아요. 어제 언어 Wait lang. Ah. Sige, wait lang. Ano muna tayo? Okay. Okay na to. So, lagay natin sa ano. Siguro 720p lang muna. Yan. Kita mo na? Ah, yan. Good. カリナピキョコナミピキョイズムとおたまめをシング나도 하지만 노력 중이에요 노력 중. 저 이제 이거 데자뷰인데? 어제랑 똑같아요. 어제 언어를 열심히 흔들었습니다. 저 근데 궁금한 게 있어요. 왜 토요일에 해요? 왜 토요일로 했을까요? 왜요? 이유가 사진이 오십니다. 라인업이 어마어마하던데요? 오늘 왜 썰 triple S? 오늘 제일 핫해. Yes, triple 진짜. S mentioned. 특기가 오늘 미션이 있어요. 최대한 안돼. 카리나님 한번 마주치게 해줘요. 저 너무 책임감 있네요 오늘. 아이. 열심히 해보겠습니다. 오케이. Sa quarter bomb nga yan. 워터볼 앨범. 갈아입었거든요. 워터밤 스텝이랑 Part-timer sa waterbomb naman. 안녕하세요. 사스님 찾으러 왔습니다. 사수는 접니다. 어제 뵀죠? 어제 뵀습니다. 아티스트를 모셨었는데 이렇게 저희 스텝이 되셔서 아, 감사합니다. 진짜 잘 부탁드립니다. 왜? 아티스트 분들이 오고 계셔가지고 빨리 대기실에 먼저 세팅을 해야 되는데 네네네. 지금 대기실 세팅할 아티스트는 네. 프로미스 나인 선배님. 브로미스나 선배님들. 우선 워터밤에 Yes. 오는 아티스트 다 Promise 져주시잖아요. Nine. 방 하나에 25개. 네, 찍겠습니다. 네, 그리고 이제 워터밤 팀 컬러 있는 거 아시죠? 프로미스 나인 팀이 그린 팀이셔서 그린 팀 팀타워를 챙기는 겁니다. 과자는 Green team ang 어제 ano. 드셨죠? Okay. 이거 궁금한 건데. 네. 아티스트마다 혹시 간식에 사이 같은 거 있나 싶어가지고. 그럴 순 없죠. 아, 저요? 모두가 똑같은 귀한 아티스트인데 어떻게 정말 공평하게. 공평하게. 아티스트가 아, 마. 다 소중하다. 우선 Ay, thank you sa 아티스트 pagbana. 기본 방이잖아요. 여기다 이름표를 붙여야 돼요. 오케이. 요만큼 간격으로. 이쪽 이렇게 통일해야 되거든요. 네, 근데 네. 왜 오늘 꽃이 있어요? 이게 아니 진짜 조금 에이 선배 어제 없었잖아요. 왜 기억을 wala? 잘하고 계시네. 이게 어제부터 Parang, 작업하고 parang 싶었는데 ibuburo. 밀렸어. 내년에는 꼭 빌리팀에 대기실 네 들어가실게요. 입장하겠습니다. 저 알거든요. 여기 맞아. 로고가 아티스트 눈에 잘 보이게. 약간 호텔 같네요. 이거 호텔 세팅이랑 똑같아요. 와우. 여기 뒤에 좀 깔끔하게 각 맞추고 May 틴타올 kahit maliit 각도 잘 daw ang 맞춰야 ganda ng 되고 loob, no? 반으로 접으셔야 돼요. 어제 Yun. JYP 나오셨잖아요. 네네. 약간 대기실 좀 신경 썼다. JYP 이거 mentioned. 말씀드려도 되나? 해야 돼요. 사실은 저희가 이렇게 대기실은 세팅은 똑같은데 JYP님께서 어제 비닐 옷을 입으셨거든요. Ay, 한복부스가 꼭 필요하다고 nagsuot pala siya ng 하셔서 plastic, JYP님 ano? 대기실에는 한복부스를 Parang plastic na 사가지고 pantalon. 세팅해드렸어요. 저보다 진짜 한 3-4배나 되시니까. Ay, 또 사실 JYP 이제 yan. 음료수를 Genius. 세팅할 거예요. 저희가 이온 음료, 탄산 음료, 하이볼 종류별로도 준비하거든요. 어제 저희 대기실에는 하이볼이 없었던데요. 맞아. 파워에이드 2개, 하와이드 2개, 제로 콜라 2개, 일반 코카콜라 2개, 스프라이트 4개, 4개. 토레타 2개. 오케이. 조금 무거운데 괜찮으신가요? 괜찮습니다. 어이. 홀. 좀 쉴까요? 남자친구 있어요? 일하자. 오케이, 알겠습니다. 일하자. 물 6개, 3개씩 2열로 넣어주시고요. 라벨이 앞에 보이게 부탁드릴게요. 와, 되게 디테일하다. 90도로 각도를 돌립시다. 그리고 얘 일층. 올릴게요. 앞에 앞스라를 맞춰주시겠어요? 완료! 완료! 워터밤! 저희 이제 곧 트리플 S 팀이 오시거든요. 네. Yes, 멤버분이 트리플 S. 17분이 오세요. 대기실 3동이고 트리플 S, yes. 안내 드리면 돼요. 근데 만약에 같이 대기실 쓰기 싫어서 한 개씩 쓰고 싶어요. 대기실 한정돼 있어서 저희가 제공드릴 수 있는 수량이 한정돼 JYP 다. 있다. JYP는 3개 드려야죠. 이쪽 쓸게요. 이쪽 쓸게요. JYP na naman. 멤버분들이 지금 몇 명 도착하셨어요? 지금 일단 10명 왔고요. 10명. 나머지 멤버들도 오늘 Ha? 안녕하세요. 잘 부탁드립니다. 어?
마니저님, 사람들끼리 대기실 쓰시면 돼요. Yes, Triple 같이 S! 쓰고 싶은 사람들끼리 손 잡고 으쌰. 가요. AB. 안 친한가 봐. 안 친한가 봐. 오케이. 12시 20분부터 40분까지 여기서 인터뷰를 해야 되거든요. 아, 네. 그래서 그때까지 준비를 해주시면 제가 대기실에다가 이제 덩덩 하겠습니다. 빨리 하셔야 돼요. 제가 선배거든요. 기다려가지고. 잘 부탁드립니다. 말이 안 나와. 슬슬 나와야 될 어이, 텐데. 가인데. 1분 남았어요. 1분. 저희 인터뷰 1분 남았어요. 30초 안에 집합해. 트리프레스 42세 이주말 소영, 가에드, 다현, 마유 먼저 인터뷰 할 겁니다. 마유장관 없어요. 마유장 어디 있어요? 마유장이 아직 안 왔어요. 안 왔어? No! 매니저님 마유가 안 왔대요. 트리프레스 레이지 마유, what the 미래 heck? 모타밤이 이제. 여기 안에 들어있는 그러면 지 마유. 그 친구 나오라고 해요. 출연이 있어. 내지 마유, B가 para. 설리되면 바로 이동할게요. 같이 간대. 오케이, 갑시다. 렛츠고. 빨리. 트리플 S 왔습니다. 141468. 네, 이제 준비된 퍼포먼스 살짝 보여주세요. 네, 제가 보여드리겠습니다. 저 랩파트가 있거든요. One day, 이리라, two day, 이리라, 나만 이리라. 너무 좋아요. 자, 인터뷰할까요? 네, 심심하니까 인터뷰하겠습니다. 어제 아, 오토밤 시즌, 스키가 찍고 시즌. 갔잖아요. 스키가 오토밤 찢는 방법. 찢는 방법? 물을 많이 맞아라. 물을 많이 맞아라. 그리고 깡 쓱 써야 돼. 그리고 거기에 카메라 있거든요. 카메라 있는데 보면 이제 무조건 뛰어가. 하고 이쁜 척 해가지고 시원하게. 이렇게 해야 돼. Jokey 이렇게 해야 돼. knows. 이렇게 해야 돼. Jokey 모아. knows. 오케이. 할까요? Jokey 또 들어야 knows 돼. the 또 stuff. 들어야 돼. 네, 트리플 S님 오셨습니다. 지금 이 시간에 외모 체크. 머리 여기 있고요. 일단 렌즈 끼고 있는 사람들은 물 맞으면 다 빨개질 거야. 그래서 이거 하는 게 안전하긴 해요. 썼다. 멜리사님, 저 진짜 빨리 가야 돼요. 좋구나. 천천히 빨리 부탁드립니다. 저보다 그 나이가 한 살 많은 언니가 있으세요. 안녕하세요. 그냥 납치하기. 언니 왜 늦었어요? Kinid na. 제가 Oy, ba't mo kinidnap si... 몸이 안 좋아서 잘했어요. Kinidnap si Yuyon. Oy, ba't mo kinidnap si Yuyon? 되게 좋은 거 Oy, 깜짝 놀랐어. ano? 예원님이 이렇게 Diyan 하셨으면 kinidnap si Dion, no? Ay, si ano, si Yuyon pala. 얼마나 진짜. Kidnapper na pala to si Yuyon. Ingat tayo dyan. 가실게요. 자, 바지 잠갔죠? 바지 잠궜어? 바지 잠궜어요? 오케이. 간대요. 파이팅! 보니까 너도 날 닮은 것 같아. 넘어지고 슬퍼도 그저 너를 슬프지 않았네. 지금 난리예요. 지금 안경들 다 부셔지고 난리예요. Oof. Yes! Promise 9. 안녕하세요. 오늘 안내 요원이야? 스테디야. 언니 대기실 안내해드릴게요. 대기실입니다. 안녕하세요. Yan na, F9 naman. 35분까지 스탠바이. 네? 몇 시? 27분. 아니 8분밖에 안 남았잖아. 맞아요. 여기 혹시 화장실 어디? 화장실이요? 화장실 안내해드릴까요? 화장실은 여기. 언니 프라이버시니까. 프라이버시. 아이돌의 프라이버시예요. 대기사님 맞죠? 매달 인터뷰 40분인데 35분까지 준비해야 돼요. 언니 준비됐어요? 안 됐어요. 안녕하세요. Uy, Cheo. 인터뷰 40분이어서 35분까지 스탠바이. 여러분 40분 준비됐죠? 특히 밖에서 기다리고 있어. 가자. 지금 40분이야. 오케이, 렛츠고! 이쪽입니다. 프로미스나이닝들입니다. 네, 오늘 워터밤 무대에 오르기 직전에 이제 기분을 한마디로 표현한다면? 한마디로? 네, 한마디로. 설레고 떨리네요. 한마디로. 떨려요. 떨려요. 우리 바로 준비하러 아, 지훈. 준비하러 가야 돼요. 갔다 와주세요. 말씀 드려놓을게요. 아니, 그래, 영화
왜 관객까지 잘생겼어? 섹스리로. 많이 나오셔서 중요한 부분만 말씀드릴게요. 일단 버스나 이런 라인들이 많아서 발 걸리지 않게만 조심하시면 감사하겠습니다. 그리고 놀줄무대 앞쪽에 이런 끈이 있거든요. 땡기면 나오는 거는 그냥 이렇게 하고 내리고 그냥 자유롭게 쓰면 될 것 같습니다. 지금 햇빛 너무 뜨거워서 뜨거울 수 있으니까 조심해야 돼요. 네, 여기만 잡아야 돼요. 네네. 네, 끝! 감사합니다. 마지막 소리 질러! Stay this way. Oh my god. 사람이 너무 많아. Yung song bago mawala si Gyuri. 노트돌! Check your character. 저기 지금 메스. 왜 이렇게 기다려야 돼? 이쪽 뭐 하는 거야 지금? 뭐 하는 거야? 누구예요? 예? 누구예요? 오토바 팀장. 아, 팀장님이세요? 네네. 아, 저도 위험한 사람인 줄 알았어요. 아 위험한 사람이요? 네, 깜짝 놀라서 프로비장이. 아 이거. 자, 뭐 해야 돼요? 무대에 올라가셔서 아까 말했듯이 그린팀에 같이 올라가셔서 워터밤 챌린지 음악이 나오면 웨이브 워터밤 타임 해볼까요? 라고 하면 물을 신나게 쏘시고 회장 저 이렇게 나가도 되죠? 이렇게 나가기 좀 그렇고 저희가 따로 의상이 준비되어 있으니까 그 의상 우리가 한번 바꿔봅시다. 알겠습니다. 와! 파이 네 오케이 잘 어울려요. 어째요? 멋있어요 멋있어요. 역시 네, 가시죠 가보시죠. 가시죠. Joey naman. 렛츠고! 네 가시죠. No, si Karina. 언니! 안녕하세요. Solo version ni Karina sa ano? No, like Whiplash. Sheesh. Time check nga tayo, 1:90 ng hapon. 춤추자 그러면은. 달려! 가자! 렛츠고! 대단합니다. 저희 너트와 챌린지 아시죠? 네. 네. 알겠습니다. 감사합니다. One more time, once again. Someone knows the duty. 워터밤 챌린지 알죠? 다 같이 춤추면서 우리 몸 한번 풀어볼 거예요. 잠깐만 이거 치킨 아니에요? 이렇게 반가운 분들만 소리를 질러. Na-recognize siya. 우리 한번 잘 보는 거 어디 없나? 잘 보는 사람 어디 없나? 누가 잘 보나? 당신 자격 자신 있어요? 시키하고 즉흥 댄스 배틀 들어갑니다. Diyos ko. Jeez, Joey. Sure win agad si... Of course, sure win naman si Chucky eh. Dapat na pala tapos. Ha? 워터밤 하루가 ano? 끝났는데요. 궁금하긴 해요. 얼마나 벌었을까? 수고했습니다. 감사합니다. 두께감이 있어요. Yes! Yes, sir! What are you ticket? Magkano? 500?
음. Five. Okay. Not bad. Okay naman. Not bad naman. 진짜? 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯. 오늘 업무 포함해서 25만 6천 원이에요. 제일 비싼 건가? 아니요, 지금 어제는 아티스트로 섰고 오늘은 스태프로 섰는데 어때요? 확실한 거는 뒤에서 일하시는 분들이 고생이 많다. 무대를 쓰기 위해 움직이고 계시는 분들이 너무 많고 여러분 딜레이 하시면 안 돼요 진짜. 지각 금지, 지각 금지. 얼마 추천은 언제? 파리 피포가 너무 좋아할 것 같은 직업이다 보니까 4.1. 다이어트 싫어하시는 분은 추천 안 합니다. 몸매 자신 있으신 분은 무조건 추천. 가자! 아, 근육통 때문에 요즘 그 연기에 못 앉아요. 뭐 어떻게 일을 봐? 진짜 막 Ano yan? Ano yan? Paano yan, Chucky? 연기에 못 앉아요. 뭐 어떻게 Ano yan, Jenny? Paano yan, Chucky? 진짜 막 Uy, nakukuha ka lang, Chucky, oy. 바지가 벗어. 그러니까 바지 벗었어요. 팬티까지 벗었어. 진짜 아니 벗었잖아요. 봤잖아요. 엉덩이 보여줬어요. 엉덩이. 진짜. Naghubat. Naghubat. Wait. Na yan, nag-strip. Anyways, I think how's the work doon ni Chucky so far? Diba? Ako tuwa na kasi. Isha, by the way. Halata naman na isha, no? Ayaw nga pala, speak of which. Wait lang. Wait lang. Alam ko, Chucky. Tsaka, meron siya nun sa YouTube channel niya nun. Alimutan ko na eh. Alimutan ko pangalan eh. Pero nandito yun. Sa shorts na lang. Sige, panoorin natin. Ito. Ito yung kasama pa si Wookie eh. Pinapakita mo na. Ito yung siguro kasama si Wookie. Ito, dito tayo. Mas maganda part eh. Ito. 아니 내가 짜레드 찍고 싶었는데 시간이 니지우. 없어서 못했단 말이야. Kasama nila ni Jiu. 지금? 찍을래. 네. 와. Kasama pala ni yung DJ yun, no? Tapos, eto. Sana may subs. 뭔가 어떤 운세를 받을까요? 아들하고 며느리들애가 그 두 명이 잘 될 수 있을지. 오케이, 그러면 제가 잘 봐드릴게요. 오케이, 제가 열겠습니다. 귀엽다. 아, 이쁘네요, 아주. 오케이. 뭔가 어떤 에이, 운세를 받을까요? Nabitin.
아들하고 Nabitin ako. Ito. 내가 걸령 발음이 안 되거든. 교류. 공룡. 진짜야? 마이크 해봐. 공룡. Ano to? 여자친구랑 쌤 안 봐드릴까요? 봐줘. 반말해야 되는데 반말할래요? 좋아요. 오케이, 봐줄게. 여자친구랑 어떤 거 봐줄까? 계속 지금처럼 잘 만날 수 있을지. 오케이, 내가 봐줄게. 가장 중요한 것만 남기고 모두 버려라. 그럼 여자친구 Bro, 말고 다 everybody except your 버려라. girlfriend. Tama. 약간 필요 없는 것들 버리라 이런 뜻이지 않을까. 맞는 것. 맞아. 오늘 이렇게 와줘서 고마워. 고마워. Next starter. 그러면 우리 행복한 일이 많이 가득하기를 바래. 너도. 나도. 나는 그러면 세 명으로 다시 모일 수 있을지 해볼까? 응, 한번 보자. 스타트. I need you. Sama pa din is need you. 기도라. 이거 아닌데. 많이 기대했나봐. 우리 바빠서 못 보나봐. 근데 바쁘게 줬잖아. 그치, 바쁘게 줬지. 바쁜 와중에 볼 수 있으면 보자고. 나는 그러면 Tapos ito. 두 사람이 이제 K-팝을 좋아하게 된 계기가 뭐야? 하나 선배님이랑 소녀시대 선배님도 많이 보고 있었어. 저 너무 좋아했어. 나도 뭔가 소녀시대 선배님이랑 카라 선배님 너무 좋아해서 이렇게 아이돌 되고 싶다라고 느껴. Check naman natin yung kay Wookie. Kay Wookie. Ito. 어느 날 메뉴라고 썼었나? 메뉴가 항상 틀리고 있나요, 혹시? 몰라. 이거 그저 처음부터 그랬던 것 같은데. 어느 날 메뉴라고 썼었나? 한번 먹을게요. 진짜 기본. 왜? 언니 왜? 김밥이다. 그치? 근데 김밥이야. 밥밖에 안 나. 너무 많이 들어간 거 아니야? 맞아. 근데 이거 먹어야 되나 봐. 이게 맛있다. 맛있죠? 그 밥이 맛있네. 많죠? 근데 이게 훨씬 더 밥이 많다. 밥밖에 안 나, 밥만. Maraming kanin kaysa sa 한번 palaman. 먹을게요. 뭐야, 삼각김밥. 삼각김. 언니 삼각김. 아, ito yung 서비스도 gumawa sila ng kimbap 해줘야지. 뭐 그게 또 모양이 똑같으면 어떡해. 삼각김밥 돼 있고. Wookie pop. 그래. 주먹밥을 만들고 됐다. 이거 디자인 좀 해야 되겠어. 먹어요? 야, 너무 귀여운데? 야, 너무 귀여운데? 괜찮은데요? 야, 이거 괜찮은데? 귀여워. 언니식 김밥이었습니다. 아니야, 이건 너도 했잖아. 맞아. 같이 했잖아. 왜 나한테 밀려? 야, 너도 같이 했잖아. 우리의 김밥. 오케이. 우기치킨 김밥. 우기밥. 우기밥. 귀엽다. Ito yung ano. Nandito na si Wookie. 이 반응이 뭐야? 너 뭐야? 왜 말이 안 나와? 뭐야? 진짜 울어. 얘 진짜 울어. 안 돼. 쟤는 나만 보면 울어. 방금 저번에도 울었어. 이랬어. 귀여워. 원래 봐봐요. Naiyak na rin sila ako. 존나 봐. 너 앉아. Check muna natin yung mga kampak sa iyon. 것처럼. Check muna natin. Ayan, check muna tayo ng comebacks bago tayo matapos. Play muna natin music. Baka may mabago pa. Wait lang. Huwag pala dyan. Huwag pala dyan. Sa K-popping tayo. Baka sakali may ano. May accurate na ano. Na dates. Dun, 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 dun.
Siguro sa susunod na stream magla-live react na tayo. Sa ngayon, di ba na? Sino may birthday ngayon? Birthday ni Jungkook ngayon? I mean... Ay, hindi. September 1 pala si Jungkook. Sorry. Birthday din ni An Eugene. Birthday din ni... Yeonjung ang Youngpost. Birthday ni Erem ng Wonder Girls. Diba? Diba may birthday? Relics ng Monsta X at saka Zero Base 1 at saka ng NCT Wish. Gen Blue 1 year anniversary. Diba may birthday? Birthday ni Raven ng One Us. September 3. Birthday ni Joy. Birthday ni Joy ng Red Velvet. September 3. Birthday ni Goon ng PK. Purple Kiss. Sayang, madidisband na. And sino pa may birthday? Wala, yun lang. September 4. Birthday ni G1 ng Cherry Bullet. Birthday ni Sungho ng Boy Next Door. Birthday ni Mark ng GOT7. Birthday ni Sanga ng Light Sam. 17 years anniversary ng 2PM. Sino pa? Wala na. Birthday ni Hana ng 50-50. Sino pa ba? Ano? 16 years na ang FX. And 7 years naman ng Girls' Generation OGG. Subunit to. And of course, syempre, Day 6. At saka Espa. Sino may birthday? Sige, darating tayo dyan. So, September 6 muna tayo. So, wala naman. Okay, wala. Meow. 1 year anniversary, debut anniversary ng Meow. Birthday ni Jiwoo ng Hearts to Hearts. Si Sumi ng Dream Note. And of course, 10 years anniversary ng Day 6. And of course, ito yung release nila. Joke lang. Ano pa? Before pa yon. Then, September 8, 4 years anniversary na ang iChillin. And, diba? Wait. Wala nang pamilya. Momoland, single album. Coming up na. Coming soon. Then, diba? Birthday ni Jungkyu ng Treasure. Birthday ni Yubi ng Oh My Girl. Birthday ni Munsua ng Billy. Then, sino pa? Yun lang. 4 years anniversary ni Yona at Endon. Sayang to, no? Si Hyuna and Don. Yung dati magano, alam mo na. And also birthday ni Young G sa September 10. Si Young G. Then Young G. Di Young G. Soloist. And I believe kasunuran niya dito si Juyon. Juyon ng XH.
Hindi ako nagkakamali. Alam ko magkasunod lang sila eh. Juyon. Ang XH. Wala nakalagay. Or 2 days apart sila. I believe 2 days apart sila. So, September 13. Wala. September 14. Birthday ni Han ng Stray Kids. And 2 years anniversary na ng Els Up. And sa baba. Wala. And of course, ito na yung sinasabi mo. Birthday ni Jay. Kasabayan niya si Felix ng Stray Kids. 2 years anniversary ng Lucemble. 1 dekada na ang Icon. Birthday ni Gio ng Aichilin. Birthday ni Jongshin ng CN Blue. Then, wala na. Yun lang. And September 16, 9 years na ang B2B Blue sub-unit. Okay. Yun lang. Tapos, slow. Okay. Oh, comeback. Japanese comeback ng 80s. Birthday ni Youngjen ng GOT7. Birthday ni Yuwa ng Oh My Girl. Yun lang. FT Island. Japanese comeback. Oh, birthday ni Amber. September 18 ng FX. Tapos Jack yung na 9 Muses, mga old gen groups. September 21, sino? 8 years anniversary na ang Ad Eye Circle. Or Luna Ad Eye Circle. Si Mina yung una kong bias. And si Mina, yung kauna-unahang bias ko, kaya ako napasok sa K-pop. Mina ng AOA. Birthday niya. Birthday ni Chuki, speaking of which. EXO Chen, birthday niya. Okay, sino pa? Yan lang. September 22, birthday ni Nayeon ng Twice. Birthday ni Sungmin ng Stray Kids. Birthday ni Jin Young ng GOT7. Birthday ni Yoyon ng Girls' Generation. Yukyung ng A-Pink. September 23, birthday ni Ki ng SHINee. And birthday ni Wookie. September 23 din. Si Miju ng Love This. So pa. Alright. September 24. Wala naman tayong familiar din eh. Queen's Eye, si Ayon. Si Songjo, birthday ni... Si Gaol ay... yeah. Birthday ni Gaol ay... 24. Si Songjo ng Say My Name. Si Soram ng Candy Shop. Jong-un B? Ito yung sa Ito yung yung sa si Jong-un B. Former member siya ng Daydream. Ito yung Instagrammer, yung TikToker. Nasa game din to kung di mo alam. Available siya sa Steam. Kasama siya dun eh. Ano mo tao yung pangalan? Okay, anyway. Okay, wala. Si Han ng Ahof. Bagong group to, Ahof. 22 lang siya. Birthday ni Olivia Marsh. Yung kapatid ni Daniel ng New Jeans. Minji ng Busters, birthday niya. Dragon Pony, 1 year anniversary. 1 year debut anniversary ng Dragon Pony. So, September 26, 1 year anniversary ng Dragon Pony. And si Tarzan ng All Day Project,
magbe-birthday siya. Jang Yeojo ng Close Your Eyes. Birthday ni Ahin ng Momoland. Kwon Eun-bi, magbe-birthday din. Si Bibi din, kasabayan. Si Kiho ng P1 Harmony. Si May ng Say My Name. Ang dami ba birthday na September ah. Si Rina ng Weki Meki. Si Eunji ng Nine Muses. And si RM ng ng Rolling Quartz. Then September 28, we've got sino mga hindi rin na NCT. Wala naman tayong pamilya. Oh, Super Junior, si Shindong. 40 na. Super Junior. September 29, si Sokyong Be ng Close Your Eyes. Oy, si Hayang. And si Ena din. Si Hayang. Sa baba. Wala na. September 30. Okay. Minjong, wala naman tayo. And yan lang. Yan lang mga so far. Wala pang confirmed comebacks except sa mga nabanggit. Day 6, Espa, and stuff. Ganon. Yan, mababirthday na yung iba. Ito, Anyuji, no? Anyways, I think that's pretty much about it sa ating K-Yap session. So, siguro sa susunod na stream live react na talaga. So, siguro pwede ka nang sa busy, no? Thank you ulit sa pag-join. And sa panood na pala ng na work doll. So, until next stream na lang ulit. Sige. Okay, that was Dion mga tol. And, pagkabalik natin, ladies and gentlemen, pagkabalik natin guys, maglalaro tayo Honkai Star Rail. Or, mag-genshin tayo actually. So, para mag-explore, explore lang, then yun. Siguro Genshin na lang muna. So, Genshin para mag-explore. Okay. Mag-BRB lang ako sa Zeta. Then pagkabalik natin, maglalaro na tayo ng Genshin. So, I'll be right back. See you guys in a bit. 수 없을 것 같은 것만 혼자만 남아 시들지는 않을까 괜찮아 언젠가 다르게 피어날 거야 나는 그런 널 기억할 거야
퍼져나가는 그날까지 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 Alright, we're back. Alright, so we're back. But we're gonna go to our in-game screen. Yan. So we're gonna play Genshin ngayon. Yan. So, we're gonna play Genshin Impact ngayon para mag-explore lang muna. explore muna, then ayun. Wala lang. For the Primo Gems. So, time check nga tayo is 1:50 ng hapon. Yun once said. Ayan, so hintay lang muna tayo ma-load yung natin. Yung Genshin and stuff. Oh. Alright, so we're here. Check ko muna yung stream. Sandali. Baka ma-ex ko yung OBS eh. Yeah. Just making sure na... And by the way, C1 na pala yung ko. C1 na yung Mizuki ko. Look at this. My Mizuki is at C1 na. Of course, sa standard banner ko kahit nakuha. Naku po. Nabawasan ako ng bastos. Wait lang. Iniiwan na ako ng mga kapatid nating mga Tokisiples. Iniiwan na tayo. 지난 분기 재무 보고서를 아직 다 못 봤어. 골치 아프네.
Baguhin muna natin settings natin. So, try natin mag 60 FPS. Then, off natin yung bloom. Siguro mga 45. 45 lang mga kaya. 기회는 모두에게 평등하고 난 잡. One. Wow. Of all the stuff na meron ako. Okay, so mag-experiment na tayo. Tayo sa summer event map natin. Open muna natin yung mga waypoints natin. Oh. Na-live kaya siya ngayon? What the heck is this? Okay, ASMR pala to. Ay, di ko alam kung kaninong viewer yan, pero... Okay. Alright, so... Wait lang. Yan. Yan. Yung waypoint pala dito, buksan muna natin. Yun. Next naman is this. So, anong kulay dito? Blue? I believe this one will be yellow. Ano kaya kulay dito? Gray. Orange. Red.
Hindi. Blue. I was supposed to do this. Ano gagawin ko rito? Blue. Okay. So, ano naman to? Red. Kailangan red din. So, meron tayo. Oh. Dilaw. Then blue. Sure ko supposed to be ano dilaw. What about orange? Or blue? Yun. So, supposed to be meron ditong pyroclide. Supposed to be nandito yung pyroclide natin. Pyroclidus. 시비 걸지 말고 저리 가. 너랑 싸우겠다. 봐줄 필요 없어. 자격 미달. 태양이 나를 따르 첩자 보여주시지. 교대해. 달력을 나와서 일해. 짜잔. 그래, 자격은 충분하네. 얼른 넣어도. 내가. Okay, so gawin na siguro natin 45. Off natin to. Off natin. 하지.
naman to? I don't know you, bro. Okay, mukhang malayo pupunta natin. So let's go up there. Aray ko. Ito yung matagal. Matagal siya, ano, parang walang bawas sa Dodgeston yung ano, yung pag wall climbing. Wall run or whatever you call it. Oh, may pyroculay pala dyan. Okay, I'm gonna take it. Ah! Pukalatan pala. Do we need purple for this? Ayan. Oh, we got 2. Okay. 충준비 Aray ko! What the hell? What the heck is going on? My Mizuki got her ass kicked like that? Like, dude, what's going on? Okay. Let's patch up Mizuki real quick. Time check, guys. It's 2:07 in the afternoon. You guys tuning in to twitch.tv Sesh Rasotoki MK24 with your boy Rasotoki with the new Kamen Rider form. Kamen Rider PNGtuber form. Wandering Cyclone. Okay. I think she's all patched up. Okay, we're gonna go back up there. It's freaking hard to climb up there. Especially with Mabuiga. I mean, Mabuiga got a motorcycle right here. Let's see, how can I handle this one up? Oh. I need a Sorian. No, not actually a Sorian. It's Asha. I need an Asha. What is this? Asha speedrun. Okay. Okay, that's the one. I need an Asha just to climb up there. I need an Asha to climb up there. What the hell is that? Okay. Let's see. Okay, paano ako makakakit dito? Alright. Kaya wala pala music yung ano ko. At may music tayo. 연기처럼
Oh, perfect. Okay, we got an Asha. We need an Asha really bad. Okay. Oh. Okay, so we need... Oh. Let's try to shoot this one up. Oh, I can't. 그대에게 선사할게. 나와서 일해. 태양인 나를 속전속결로 끝나는 이제 공격해. 야. Okay. 인상 쓰지 마. Okay, that's pretty much about it. Alright. I think that's pretty much about the enemies so far. Okay. 기분이 좋아서 그런지 There you 더 힘이 go. 나. Okay, what can I do with this one? Oh. Does it do a thing sa camera? Oh. We're done. We're gonna do more exploration. Oh wait. I'm gonna unlock the waypoint over there. All right, so we're done there. Next waypoint over there. Gonna go to that waypoint. Oh, we're gonna up there. Let's use an Asha. 교대해. Dirty marks. Dirty marks caused by some obscure unknown in the gravities of regional factor to restore it of the art by other. You must spray it with NBC color paintballs to erase and save the filth. Oh. Okay. Okay, that's... We need an Asha. Okay. I'm gonna check the chat. I'm gonna put this on the chat. And there you go. So we're gonna remove the field. There you go. There you go. And there. We're gonna navigate that one. Oh, hello there, little guy. Oh. 봐줄 필요 없어. 타올라라. 마음을 편하니.
Okay. Meron pa? Okay, another one of those. 나와서 일해. 박한 병한테 혼나보시지. 태양이 나를 Ba't na-frozen tong ano na to? Hey, stop that. Hey, stop that. There you go. 얼른 넣어도. 내 빛이야. Let's heal Mabuika first. There you go. Hey, stop that. Stop that. 교대해. 날 막을 수 있겠어? Let's go up there. Okay, where are these? So ano naman gagawin natin dito? Brew blossoms? I think I ate something. Okay. This is another world quest. Okay. I think it's a world quest though. Have a candy. Of course, that's the kids play. Okay, I'm gonna put my PNGtuber form back to my default one. Wait. Why can't bring it back? Okay. Oh yeah, I can't bring it back to... Or what if... That's the Control Alt 1. This is the Control Alt 2. Oh, there you go. It's changing. What the hell?
Ayan. Oy, thank you sa redeem, ano, Leon. I'm just trying to change forms lang. We're doing some word quest lang muna. Alright. Siguro mamayang gabi mag-update ako ng ano. I'm gonna do updates on From and on Waivers just to catch up. We're gonna do the quest. This one, the extractor. From what I did earlier. So what we're going to do here. 정화의 불꽃 치치미틀 계약을 이행. Hey, stop that. Stop that, bro. Oh. Only here. So it can tell pala na ano, na na-contaminated yung flower, ano? Alamig. Alamig. It's pretty cold here. Oh, we got already 31 of these. Okay. Ano ba to? It's a boar? Yup, that boar. Pwede gawing pagkain. Ano kaya to? A cat? Okay, pretty much normal. So let's do it. Last field. I believe this one right here.
Okay, time to go all out. Time check 2:26 ng hapon. Ay ka ba? I'm ka. Yung pollen. So that's why. Kaka-brain damage pa ang traveler. Along the way. Yes, Primo Gems. $6:45 mga quarter. Quarter to 7. O nga pala. Yung sit daddy ko pala. Ano kailangan ni sit daddy? 6 of these, then 24 of these. O nga pala, yung ano ko, Mizuki ko. 1033 yung EM. Okay, that's not pretty bad. Free drinks, yeah. Highly toxic, but after repeated distillations, I've reduced the toxicity to the level that is tolerable for normal people. By tolerable, I mean to say that a normal person will die within about 5 seconds. When they die, there's still water through a place where the mortal realm and the land of the dead overlap. I guess that's a good enough explanation. Glowing horse-shrooms and the spiky brilliant. Okay. Gilly churl?
the heck is going on? Naging hinichurl na ba si Traveler? Okay, we're done. 모라는 기분을 좋아지게 해주는 약이지. Okay, ilang PT na tayo dito? So 5, 10, 15, 20, 20 PT. So 20 PT tayo so far. $21. 22. There you go. Okay, we got another treasure pero sa baba pa yun. Pero which one? Which baba? So dito, no? Punta natin. 달려볼까? Okay, what is this? Wala na, tapos na.
불꽃으로 벌한다. mali. 내 힘을 솜씨 좀 보여주지. 태양이 날 좋네. 정화의 불꽃. 마음을 편안히. Perfect. That's yan. 기분이 좋아서 그런지 더 힘이 나. 교대해. Okay. Ano naman tayo? Intindi muna natin yung ano, yung bit ni ano. Si Daddy. 800 pa lang EM nito. Sayang. So, ano na natin? Tuesday? Ba yan? Limitado lang sa ano? Tayo. Materials tayo. Ano natin ito? 일반 Aray ko. Alright. Yung ano pala natin. We're gonna build something muna sa ano. Kay Sit Daddy since nakuha ko siya. So, let's do this. At pala dito sa portal waypoint, no? 날 막을 수 있겠어? 짜잔! 나와서 일해! 마무리는 너희 몫이야! 반짝이는 순간! 좋은 폼 치료! 몇 장, 100장, 시작! 교대해! 태양의 포효를 들어라! 달려볼까? 영혼의 태태! 불태워주마! 치미틀 계약을 이행해! 박한 별한테 혼나보시지! 화염으로 뒤덮여라! Patay na to mga to. 인상 쓰지 마. 그래. 잘 받아. 등장! 타올라라. 교대해. 하늘의 불꽃으로 벌한다. 불태워주마. She's done. Eh, walang EM. We got 3. 정화의 불꽃. 짜잔! 내 이름으로 노래하여. 봐줄 필요 없어. 10줄 날인 이즈파파 공격. 마음을 편안히. 장몽아 안녕 떠나가라. 교대해. 화염으로 뒤덮여라. Ah, I miss.
영웅의 색채 날 막을 수 있겠어? 다채롭게 피어나라. 등장. 교대해. 최대 출력. 하늘의 불꽃으로 벌한다. 온 세상을 따뜻하게. 날 거쳐는 봄바람에 수치 밑에 계약을 이행해. 각한 별한테 홀라고. 인상 쓰지 마. Alright, ano makuha natin? We got another 3 of those. 타올라라. 내가 신슬라린 이즈 파파 공격해. 화염으로 뒤덮여라. 좋은 pom치료. 교대해. 최대 출력. 몇장, 100장 부탁해. 날 뭐야? 하! 마음을 편안히. May heal to. 교대해. 달려볼까? Aray ko. 태양의 포효를 들어라. 반짝이는 순간. 정화의 불꽃. 마무리는 너희 몫이야. 좋은 pom치료. You're dead. Na, we got 3. Ilan pa yung kailangan ni Sit Daddy? 6 pa, so we need 6 more. 받을 필요 없어. 마음을 편안히. 화염으로 뒤덮여라. Wow, 200k damage. 다채롭게 피어나라. 짜잔. 신슬라린 이즈 파파 공격해. 넌 What? 떠나가라. 받을 필요 없어. 내 이름으로 노래하렴. 태양의 포효를 들어라. 최대 출력. 날 찬송하렴. You're dead. No, Mizuki! 확산됐어. Ayun, we're done. Mizuki dead. Mizuki is dead. Oh, EM. Okay. This is gonna be the off piece. Hoping for the ER. Ano ba kailangan eh? Oh, we need 3 more. For the time being, we're gonna revive. We're gonna revive Mizuki. Right, let's do it. Check muna natin kung makapag-worship tayo sa ano. So we still got 7 up. We still need 7 Pyroculi. Still got 3 days for the portable waypoint. 짜잔! 수치 밑에 계약
나를 따른다. 마무리는 너희 몫이야. 좋은 꿈 차려. 교대해. 하늘의 불꽃으로 벌한다. Oh, I missed. 불태워주마. 달려볼까? 새롭게 뛰어라. I need to find the real one. 받을 필요 없어. 야하! 그대에게 선사할게. What? Did Daddy die? 화염으로 뒤덮여라. Okay. 날 막을 수 있겠어? 하! 교대해. 교대해. 태양의 포효를 들어라. 최대 출력. 나와서 일해. 인상 쓰지 마. 약장, 백장 부탁해. Okay, that should do it. Cryo damage, I don't even need that. Oh, 4! That's over. But okay, I'll take it. Okay, we need 24 of these, we need 6 of these. So let's go back to Anatan. Let's go back here. Alright, so ano na. Okay, so sit daddy. Okay, some of these. And anim, di ba? So how many we got? Oh, we got 5. Perfect. And 24 nito. Check natin si Daddy kung pwede na siya. Pwede na. So, let's do it. Okay, so ano tayo? XP mats tayo. XP mats. So we'll go here. Let's do it. Ley lines muna tayo. For the XP mats. 좋은 꿈 차려. 인상 쓰지 마. 교대해. 마음을 편안히. 「
Yan ang gagamitin natin. Let's go with this. Oh, 8. Then let's go next sa ating next dayline. 인상 쓰지 마. Medyo mabilis lang yung pag-cooldown ng ano. 달려볼까? 받을 필요 없어. 또 한 놈 왔네. 화염으로 뒤덮여라. 좋은 꿈 치료. 어금니 꽉 잡으라. 교대해. 잡았다 이러. 하늘의 불꽃으로 벌한다. 마무리는 너희 몫이야. 정화의 불. 마음을 tapos na. 편안히. Hey, we're done. Oh, may ads tayo, so... Hello? Oh, we got 8 of those. Kaya na pa kaya ng 2 levels to? 9 level. Oh, 1 level lang kaya. So... Saan naman tayo mag-dayline next? Oh, malapit lang din. 교대해. 날 막을 수 있겠어? 인상 쓰지 마. Mag-refill muna tayo ng ano natin. Let's go. 타올라라. 그럼 나도 도와줄 필요 없겠네. 나와서 일해. 반짝이는 순간. 좋은 꿈 치료. 준비 단단히 해두라고. 교대해. 정화의 불꽃. 화염으로 뒤덮여라. Oh, tapos na. Okay, we got 5 of those, or 8 rather. Kaya na kaya ng 2 levels. Oh, isa na lang. Go one last. 마음을 편안히. 교대해. 내 힘을 보여주지. Dito kayo. 준비 단단히 해두라고. 받을 필요 없어. 강한 별한테 혼나보시지. 태양이 나를. 좋은 꿈 치료. 어금니 꽉 잡으라. 감정이 있을게. 걱정인 봄바람에 훨훨. 태양의 포효를 들어라. 달려볼까? Okay, that should be it. 9. Okay. Okay, that should be it. There you go. We're done.
up. So, pwede siya trading tails. Available for a limited time. Okay, we're gonna go with these. Oh, we got 3. Anong kailangan anong kailangan dito? Dalawa. So, 6. Okay. Here we go with that team. 받을 필요 없어. 시틀라린 니즈 파파 공격해. 온 세상을 따뜻하게 타올라라. 각한 별한테 혼나보시지. 불태워주마. That's fine. 태양이 나를 따른 치 밑에 계약을 인상 쓰지 마. 야짱, 배짱, 기타. 하늘의 불꽃으로 벌한다. 내 이름으로 노래하렴. 그만 때려. 마무리는 너희 몫이야. 타올라라. Oh, tatlo. Okay, that's fine. That's great. Ayan. So, check ko nga kung I'm gonna check something. Sino ba mga naka-live? Si Share? Si B? Sino pa ba? Si... Wala naka-live masyado na nag-Genshin. 태양이 나를 마음을 편안히. 태양의 포효를 들어라. 온 세상을 따뜻하게.
쓰지 마. 반드시 갚아야 해. We're done here. So balik na tayo sa ano. We're gonna go back. Okay, balik na tayo sa Mondstadt. Then we'll try to upgrade yung sack fragments or enhance pala, sorry. Okay, so let's do it. So we're gonna go with this muna. Then we'll go with this anim. And 4 of these. 18. So 18 ito. Datin na natin to. Kunan pa ng tatlo. Natin kung ilan pa kulang. Isa na lang. Okay, isa na lang pala sa coin. Okay, pwede na. There you go. Perfect. We're good. So ito na lang ayusin natin. Let's get 10 of these. Kulang. Kulang ako. Let's get 8 of these. Yun, kulang na. Nakulang na. So, yun lang. 895, yan. Okay. I think that's pretty much about it na. No? So, we're gonna go change games muna. So, we're gonna change games. Yeah, we're gonna change games muna tayo. Wait lang.
So, siguro laro tayo Crystal of... Try natin maglaro ng Crystal of Atlan. Change game. Right, so wait. Crystal of Atlan. Okay, let's go sa ating in-game screen. Okay, so ano muna tayo? May pampul pala ako, no? Random voucher? Okay. Potent catalyst. Same the... Ano naman to? Skill ba? May bagong tayong skill. Gear. Tapos dapat sa chat tayo. We're gonna craft this. Ay, lacking pala ako dito sa ano na to. Okay. Are you alive? Asaluso?
Asilusa, thank you so much for the follow. Welcome into that universe called Tokiverse Mark 24. Patay! Sorry. Welcome into the stream. You're now my certified Tokisciple. Thank you so much for the follow. We're currently playing Crystal of Atlan. Sorry, I can't pronounce it right. But what's good? What's good? How do you find my stream? Alright, so what do we got here? I'm currently using the Starbreaker one. Look at that. Look at that, how pretty she is. Let's see. Can we go... Oh, we're gonna go adventure and stuff. I don't know if gusto ko lalaroin. Nag-check ako ng gameplay. Uy, Tagalog. Sesh. Kamusta naman? Kamusta naman, bro? Yes. So far, itong game na to, MMORPG siya. Onting gacha, as you can see. Ang igagacha mo dito yung damit, yung clothes. Ito, Summer Summons, ito. May nakuha na ako dito actually Dito sa Blessing of the Sky. Ay, hindi yan. Basta may nakuha na ako din Pakita ko sa'yo. Let me show you lang. Saan ko ba maano yan? Gear. Outfit. Dito mo, ito yung nakuha ko Ode to Courage, nakuha ko na siya. Mukhang interesado ko laruin to, no? We'll see. So, in gameplay wise kasi, wait lang, pakita ko na lang yung how the combat works. Meron kasing dodge dito. Uy, we're gonna get the seal at level 15, no? So, let's see. Dito sa skill tree, may mga job changes kasi dito. Selos na lang. So, as you can see, Starbreaker gamit ko. This relies on strength and inflicts nag-inflict siya na ng malakas na armor break. Meanwhile dito sa okay. Di pala ako makapag-change class, sorry. So, basta check mo na sa website ng Crystal of Atom. Makikita mo yung iba't ibang mga class dito. So, I get na maraming mga pipino dito sa natin sa server So yun. So, we're gonna do PvP nga. Let's try. Can we try PvP din? We're gonna get the daily stuff. Yan. So, yun. Sige lang. Sige. Pakita ko yung combat dito. Pakita ko lang yung combat din So, paano ko ba yun? Actually, first timer pala ako. Uy, we got 5 pulls dito. Mag-pull muna ako dito. So, wait 72 days naman So, paano ba? Ano pwede ko makuha? Choice pack. The Azure Waves is grade weapon. Azure Waves will be bound to the character. Ano ba yung mga dito? Total summons 1 pa lang. Ano ba pwede ko makuha dito? Ito. So may mga chances. Summer Tides. Grabe, ang ganda nito pare. Ang ganda nito boy. Ang ganda. Shit, boy. Pero mas maganda pa rin to kundi mas maganda pa rin to Ganda nito boy Tapos ito yung ipupul mo, no? Ito nakuha ko yung ibon. Nakuha ko yung ibon dito sa Nalaro na ako, pinakita mo yun. Hoy, ano nasa isip mo, Selos, ha? May nakita ka bang kakaiba? You mean ito? You mean ito, ha? Nakita mo lang yung basta yung Sige. Magpupul ako. Eto. Dito ako magpupul. So, may 5 pulls naman ako. So, or dito na lang ako magpupul. Sige. Okay, wala.
2 PT. Ang kinaganda, makikita mo dito yung PT count mo. So 2 PT na tayo. So let's go with 3. Oh! Nakuha ko agad yung buhok. Sheesh. Okay, one more. Another hair? What? Okay. Experience book. Okay. That's not pretty bad. Check na natin yung damit. Pwede ko na ba maano yan? Dalawa boy! Dalawa nakuha kong waves of summer na buhok. Aray. Dapat yung pang taas, yung damit. Ganda nito pare oh. Kulang na lang yung damit boy oh. Kulang na lang yung damit. Anyway. Ano tayo? Mag-try tayo ng combat. Siguro mag-PvP tayo, rank match. So for bronze 1 ako. Bronze player talaga, no? Kahit sa League of Legends. Pero di po ako nag-League of Legends unfortunately. So, let's go find the match. Matchmaking na tayo. Magsa-solo rank tayo. Oh! Starbreaker versus Starbreaker. Sino mas magaling mag-Starbreaker sa amin? Si Deimos F versus Rasutoki. Tingnan natin kung sino man nanalo. Pagalingan sa Starbreaker. Let's see if we can pull this off. Two, one. Grab agad to. Edge muna. Ginagawa mo sila ito, natamaan mo dyan. Edge muna. Aray ko! Aray ko! Bawa ka naman sa akin. Aray. Di ako ma-arrest back. Ayun. Patay na to. Aray ko! Di ako makaano. Aray! Makakampakan na tao nito. Wag. Kala niya makakampakan ako. No way. GG's. Naka 5 win streak na pala ako, no? Pero yun, Celos, kung mataas level mo, tara, 1v1 tayo. I'm up to any challenge anytime. Oh. Okay. Another brawler type na character. Okay. Brawler type character yung mga nakakalaban ko. Minsan yung mga warrior types. Look how pretty she is. Aray ko! Aray! Mukhang dito ako matatalo ah.
I miss! Come on, come on, come on. Huli. Sige, magtitigan tayo dito. Magtitigan tayo dito. Huli. Okay. Medyo nakakaano ako. We're going up. Okay. Mali. Dapat yung skill number 3 yung ginawa ko. Ayun. Perfect. Yes! Okay. Nakabawi. Yes! Yay! Kala matatalo ako. Kaya, ayun. Medyo layo-layo lang. So, nakikita mo na yung ano. Uy, silver 2 na. Let's go. Kita mo na, Selos. If you're watching this. Ganyan mag-PvP. Pero, mas pahirapit kapag mataas yung ano mo. Yung rank mo. Look at this. Silver na ako. Silver tier na ako. So, uy, Vanguard Artifact. Ask ko lang, bro. Kung may parang Guild War dyan. Guild War. Let's see. Check natin. Kasi bago pala ako dito sa game na to eh. May mga guild dito. Pero I'm not sure if merong Guild Wars na nagaganap din eh. Wait lang. Hindi yan hinanap ko. Di ko sure kung may Guild War dito eh. Kasi bago pala ako dito sa game eh. Kaya di lahat ng stuff dito sa Crystal of Atlan alam ko. So currently level 47 na ako. So let's do more PvP. Pero alam ko may guild. Yun lang naman yung maano ko so far. So let's do solo rank muna. Ay, Magician nata to. Magician class. Yun na nakamali. Basta check mo na sa website yung mga ano. Yung mga iba pa mga class na ano. Ito kasi si Starbreaker, strength based to. Tapos yung Star Strider ata, I forgot the other one. Oh, ginagawa mo, ayaw mo ano dyan. Hoy, naghihintay ako dito. Sige, hintayin ko lang muna lumapit siya dito. Naglalag ata tong taong to. Naglalag ata siya. Bro, this guy's bugging. Oh. Okay, mga matatalo dito. Aray ko. Aray!
Search muna ako. Ito mamaya na. I'll check the chat later ah. Ay! Ay! Huli. Ay! Okay, medyo kailangan ko mag-ingat dito. Okay, I need to... Aray ko! Aray! Natatalo ako dito. Mali! Ala! Nasa likod siya! Okay. Talo ako. Huh? I lost. I lost this match. Mga magician yung kahinaan ko dito. Sige, DL mo muna. You can add me naman anytime kapag okay ka na. Minus 20 points pa. Okay, let's see kung sino makakatapat natin this time. Anong class? Wag naman sana magician. Galing na magician din ah. Magaling. Season 3 pa lang so far ah. Season 3. Mataas na rank is Legend. Oh, what is this? Gunner? Or Bounty Hunter ata to? Pero I believe this is Gunner. Oh, by the way, I haven't introduced myself pala. It's your boy Rasatoki, your cutie bunny Kamen Rider PNGtuber. Uli. Oh. Aray ko. Aray. Hop. Huli. Let's finish this. Yan. We finish it with the awakening skill. Ay, time check muna tayo, 3:30 ng hapon. Alright, so... Okay, PvP ulit. Parang lang muna tayo. Ang warrior type yung kalaban ka. Let's see kung ano magagawa ko dito against warrior. Let's see. Magaling to. Let's see kung makaka-survive ako dito.
Lakas! Mali! Aray ko! Okay, I'm out of energy. GG. Lakas ng ano? Kailangan ko pa mag-upgrade siguro. Rank solo ulit. Alright, so let's see. Another warrior na naman. Malamang marunong to, siyempre. Ah, ibang arena naman. Okay, this is interesting. Huli. Huli. Let's finish this. What a finish. Grabe, ano? Grabe damage ko, no? 56k. $32 points. Let's do this again. May mga naglalaro bang streamers na ano? Crystal of Atlan? Sino kaya mga naglalaro? Ano to? Magician ba to? This might be magician or sight or whatever. Oh my god! Aray ko, dapat... Tayo, lakas! Aray ko!
Not GG. Not bad. Siguro hanggang dito na lang muna. So, let's do edit challenge muna tayo. Time check muna tayo. It's 3:37. Siguro mag-e-end stream ako 3:55 ng hapon. Let's do some quest muna. What's this? What's this? Epic gear? Okay. Ano to? Random voucher? What? Okay, enhancement pet, okay. Carnival Park. Okay, ano to? What's this? Artifact. Yun lang. Yan. Okay, that's fine. Ano to? Soldier insignia. Okay, we're gonna do we're gonna do the solo challenge. Yan. Ayun, master. Ilan lang talo ko sa okay. Let's go. Okay, diretso lang.
Okay. I'm getting overboard. Yan na ba yung boss fight? Yo. Okay. Buti yung smooth sa Crystal Up ata na nilalaro on stream, no? On smooth. Medyo. Level 48 na tayo. Okay. Returning quest natin. Yun lang. Wonder than star materials. Riku. Oh my god. Ish. Yan. Dito, I believe. Purple girls pala i-box. Okay, wala natin pets. By the way, sa mga gusto mag-add sa akin, ito yung ano ko. Ito yung pa-screenshot na lang. Ito yung UID ko sa Crystal Atlan. Paki-screenshot. Screenshot na lang. Yan. So, ang server ko is Golden Fleece na 02. Yan yung server ko. We got some good stats naman. Physical. So, yan lahat. So,
And so, siguro hanggang dito na lang muna, no? Ayan, so, thank you guys sa mga nanonood ngayon sa stream. Si Acelus, thank you so much sa pag-follow and thank you sa pag-tune in and at least may unting kaalaman ka about sa Crystal of Ada kahit di naman lahat alam ko. So medyo bago-bago din ako. I'm not even kidding. So ayun. So yeah, and stream ko na to guys. And as always guys, keep smiling, stay positive, and stay safe sa inyo lahat. And Godspeed sa aking stream and Godspeed sa mga nag-tune in ngayon sa stream ko. This is the beginning to the end. And ayun lang. Wala naman siguro mara-raid dito no. So siguro wala man na tayong raid. So thank you guys sa pag-tune in. So until next stream ulit. Oh, I forgot to mention. If gusto nyo sumali na Discord, so sumali kayo sa Discord, mag-update ako kung kailan na ulit mag-stream and mostly K-pop updates. If mga addict kayo sa K-pop katulad ko, channel yun, tune in kayo dito sa Discord ko. So mag-announce ako dyan anytime if mag-stream ako. Anyways, until then, it's your boy, it's your cutie bunny Kamen Rider boy, Rasotoki. See you guys on the next one. Adios! Annyeong sa inyo lahat.